Ashin! So ngayon po ang aming for today's video, mag-akit po kami ng bundok. So yan, tanghali na. Hi! Hello! So yan guys, tatawid po kami. Nag-aantay lang kami na nawala ng sasakyan. Yan, dyan kami pupunta. So nag-ihintay po kami na mawala ng sasakyan para tumawid. Kaya lang ngayon. Ready, get set, go! Wala, tawagin kami. Okay. Mga pasaway. So yan, nakakit kami ng bundok ngayon. So ito po ay yung bundok na lagi po nakikita sa aking short videos o sa mga videos po na natin. Akitin na namin po siya. Ayan. Hiking. Hiking time. Doon po kami magla-lunch. Start na po na akyatan. Oh my God! Help! Ano na pala? Ay, nagbibidyo ko eh. Dito na tayo! Malamig! So yan. Guys, umakit kami. Nakatakot lang kasi pag nagkamali ka na. Ano sa ating video? Ano naman kakayat sa ating video? Manguhuli po kami ngayon ng wild animals. Can I take a race? Take a race? Can I take a race? Tanggal tayo ng face mask. Hindi mo siguro bawal dito, no? Guys, hindi pa po kami nangangalhati ha. Pero, pagod namin. Yeah. Pero mas maganda yan para sa Mexican fish. So yan guys, yun lang yun naman yung dinadaanan namin ha. Batuhan. Shout out Mami Rams! Woohoo! Adi Peachy!
Doon o, sa taas. Napapagod ako. I feel so tired, bro. Please, let me stay first. I'm going to stay. Yes. I feel haggard, bro. Here. Stay na. Wait. Where? Can stay? Can you wait me? Pagod na naman po ako. Always ako napapagod. Ako yung lagi na. Always ako yung naniyak natin. Dami na ako water. Grabe. May tao pala doon. May tao pala dyan. Hala! Maubos yung water ko bago makyat. Saan? Hi, Lolo. Can you breathe? Lolo, anong ginagawa mo dyan? Nunahan tayo ni Lolo. Baka nag-aagos. Okay, continues. Okay, go. Ate Piche, go. Yeah. Ay! What happened? Pinag-tay-tay! Ah, pop up yan doon. Sige, mali. Hindi, dyan. Tumabak mo. Ako na yung galing mo. Yun, yun. Yun naman sa baby. Ba't ang nangyari dyan? Okay lang yan, yaman na. Ikaw na lang makikita niyo. Titignan ko kung ano ang itsura. O, ganito na itsura, o. Be. Ilagay mo dun nga sa gallery mo, yung picture mo, kahit nakakayo na lang siya, hindi na siya mag-landscape. O yan, okay na yan. Tingnan ko nga. Huwag mo nang guluhin, o. Ayan na, o. Huwag mo na pakilaman na gano'n na yan. Maka-copyright yung tugtog.
Magche-check na naman ako ng YT Studio ka. Pala ka dyan. Momo! Momo! Ate Bidi! Pinaglaruan.